Hello guys! This is Mama Jovz. For today's video, dalawang ulam recipe ang aking lulutuin ngayon. At ito ay ang afritadang kambing at sinampalukang kambing. Kaya guys, watch nyo to at check na magugustuhan ninyo ito. So kung kayo ay bago pa lang sa aking channel, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. And please, paki-follow na rin ako guys sa aking Facebook fan page na Mama Jovz. Bye muna! Sa ingredients, meron tayong kambing. So guys, ngayon, papakuluan natin ito, papalambutin muna natin. Para mamaya, pag ginisa natin, madali na lang siyang lumambot. So, nilagyan ko siya ng 1 liter of water. And then, salt. So, yan. Hintayin na lang natin siyang lumambot. Okay, guys, nag-start ng kumulo itong ating tubig. Ngayon, maglalagay ako ng lemon grass. Potato, carrots, bell pepper, garlic, onion, sugar, laurel. Gagamit din tayo ng tomato paste at tomato sauce, soy sauce, chili powder, black pepper, at syempre, gagamit tayo ng oil. Ngayon, naglagay na ako ng oil sa pan. So, mag-start na tayong maggisa. So, unahin ko itong bawang. And then, after ng bawang, lalagay na natin tong sibuyas. So, hintayin na lang natin maging translucent yung sibuyas. And then, ilagay na natin itong kambing. So guys, ito madali na lang itong maluluto dahil napalambot na natin itong kambing. And then, maglalagay tayo ng soy sauce. Black pepper. So, hintayin muna natin siyang masangkot siya sa soy sauce. Takpan muna natin. So, check na natin. Kaya na guys, after natin masangkot siya, dito sa soy sauce, ilalagay na natin itong tomato sauce. And then, maglalagay tayo ng tomato paste. And then, maglalagay tayo ng laurel.
lalagay na natin itong patatas. And carrots. And then, ang next, maglalagay tayo ng pinagkuluan. Ito, guys, ng kambing kanina. So, maglalagay tayo. Hihintay na lang din natin lumambot itong ating patatas. So, ito na yung gagamitin nating pinaka-broth. Yung pinagkuluan o pinagpalambutan ng kambing kanina. Then, maglagay tayo ng konting chili powder. Para may konting anghang naman itong ating afritada. And then, takpan uli natin. So, check na natin kung malambot na ba yung ating patatas at carrots. Guys, medyo matigas pa yung patatas. So, ngayon, maglalagay ako ng sugar. And then, ilalagay ko na rin itong bell pepper. So, hintay na lang natin lumambot yung patatas at carrots. At pag nangyari yun, guys, luto na ang ating afritada. So, takpan ulit natin. So, check na natin kung malambot na ba ang patatas. Ayan na, guys, malambot na ang patatas at carrots. So, ayan na, guys, luto na ang ating afritada. Garlic, ginger, onion. Maglalagay din tayo ng siling panigang, sampalok mix powder, patis, at black pepper. At syempre, gagamit din tayo ng oil. Ngayon, naglagay na ako ng oil sa kaserola. So, mag-start na tayong maggisa. So, maglalagay ako ng luya. At isabay na rin natin itong bawang. After ng bawang at luya, lalagay na natin itong onion. So, ang next natin, ilalagay na natin itong karne ng kambing. Then, maglalagay tayo ng patis. Pangkutsa natin siya, guys, sa patis.
Lalagyan ko rin siya ng black pepper. Tatakpan muna natin. Kaya natin siyang masangkot siya. Check na natin. After natin masangkot siya guys, ilalagay na natin yung kung saan natin siya pinalambot. Itong ating kambing. So, ayan, takpan muna uli natin. Hintayin natin uling kumulo. So, check na natin. Ayan na, kumulo na. So, ilalagay na natin itong sampalok powder. Then, ilalagay na natin itong sili. Ilagay pa tayo ng black pepper. Tikman natin. So yan guys, tamang-tama lang sa asim. So yan na guys, luto na ang ating sinampalukang kambing. Kung nagustuhan nyo ang aking video, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. And please, don't forget to share. And paki-follow nyo rin ako guys sa aking Facebook fan page na Mama Jovz. Bye!